Sir, excuse me. Ayun. Pa-strict one. Oo, sinadala na anong pulling down. Hindi, depende sa... Tapos lumabas. Ang score baga, laging Ano klaseng lumabas? Isa pa lang. Hindi, dalawa. Tapos Bakit yung bagsak, pag nagbaga ng kamay, baba. One. Base pa. Sige, sige. Fight number 14, Derwin Villodo of Sorsogon Province, Blue Armor, versus Michael Lamon of Iligan City, Red Armor. Fight number 15, Joshua Villegas of Catanduan, Blue Armor, versus Earl Aquino of Legazpi City, Red Armor. Ang player, bahala ka mo. Kamuan masakot ang kaya. Kamusaraan. Oo, siya nakasalang ba na? Okay.